Ayan, Alisada Channel, mega love shout out. Ayan. Jeans Journey in USA, mega love shout out lalabs. Ayan. Hindi ko napansin. Outfit ko lang po mga lalabs. Bubukas ko lang po. Ayan. Mega love shout out everyone. Thank you so much for coming again. Ayan. Annalyn Galindez, mega love shout out lalab. Tamsak. Ayan. Salamat sa iyong patamsak lalabs. Annalyn Galindez. Bicolanang Oragon. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Tonight. Ayan. DJ John Ray Remix. Johnny Mikey. Ayan. Mikey Channel, Tamsak Dan Host. Ayan, mega love shout out Johnny. Salamat sa iyong patamsak lalabs. Ayan, may jacket ka na po Johnny Mikey. Thank you so much. Ay, Alisada Channel, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Eric L3, mega love shout out. Eric L3, mega love shout out lalabs. Thank you so much. Mega love shout out boss at sa lahat. Mega love shout out din. Ayan. From Johnny Mikey Channel. Matang Sunstorm, mega love shout out lalabs. Ayan. Matang Sunstorm, kumusta ka na lalabs? Ayan, mega love shout out. Matang Sunstorm. Mega love shout out host at sa lahat.
Piriripipirip. 7 million in the house. Thank you so much. Tamsakan na po mo para bigay ko sa'yo yan. Ayan. $6 million in the house. Mega love shout out. DJ John Ray Remix. Alisada o TW. Ayan. From Batang Sandstorm. Dayang. Tapos may premiere ako maya 3 p.m. Ayan. 3 p.m. Anong oras yun dito? 3 p.m. Three po. Batang Sandstorm. Ayan, Johnny Mikey Channel. Ayan. May ano ka ngayon? Papatamsakan mo yan? Nasaan na yung bahay mo? Ayan, Batang Sandstorm. Meron siyang ano. May ano siya. May... Tadadan tan tan tadadadadadadadan tadadan. DJ John Ray Remix. Kachu puy, ayan. Yan, patamsak naman ako mga lalab sa nakapin sa kanyang premiere. Ayan. Ano natin si Batang Sandstorm. Batang Sandstorm dan na po from Johnny Mikey Channel. Masakan natin yung lalabs, Batang Sandstorm. Tamsak na lalabs. Mix DJs. Natakaan na talaga ako. Alisada dan from Batang Sandstorm. Alisada channel, please return to Batang Sandstorm. Ayan. Send na ako sa'yo lalabs, tamsak. Eric L3, check my new workout challenge, my friend. Ayan. Ayan, Eric L3 OTW from Batang Sandstorm. Okay, Eric, I will watch your video, ha? Alisada dan to you from Johnny Mikey Channel. Ayan. Ilis Adventure, Mega Love shoutout, tamsak host. Ayan. Lalabs, maraming salamat sa Takan mo para bigay ko sa'yo yan from Johnny Mikey Channel. Ay. So much everyone. Join, ayan, Arlene Cooking Style, Mega Love shout out. Kumusta na yung bahay mo, Arlene? Ayan, Belis Adventure, nagbaba ng kanyang pamama. Lalablam naman ako lalab sa nakapin sa kanyang premiere. Ayan.
Batang Sandstorm. I am watching now, Eric. I'm here in your house. Eric. Ayan, Eric L3 dancer from Batang Sandstorm. Ayan. Tamsak support. Ayan, mega love shout out. Manager ni Barista Lalabs. Salamat Lalab sa iyong patamsak support. Ayan, thank you so much. This Adventure OTW. Ayan, from Batang Sandstorm. Only 4 minutes. Eric L3. Ay. Sabi mega love shout out. Tamsak host. Ayan. Batang Sandstorm dan Tamsak from Jen's Journey in USA. Ayan. Thank you so much, Lalabs. Ayan, Abi nagbaba ng kanyang pamamahay. Tamsak ko, Lalabs na nakapin. Ayan. Alisada channel, please return to Batang Sandstorm. Ay. Benji Flores Remix. Ate. For the night. Avi, ayan, Alisada. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Alis. Masbate Remix. Tadadan, tadan, tad. Yan ako tamsak sa'yo, Lalab, Batang Sandstorm. Dikit ko to sa'yo, Batang Sandstorm. Ayan. Wala to dikit sa'yo, ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Right. Ayan, Abi, ayan. Abi nagbaba ng kanyang pamamahay. Dinikit ko to sa'yo, Batang Sandstorm. DJ Zamora Remix. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. Billy's Adventure done na po yung Hawaii Sukli na lang ngayon. From Batang Sandstorm. Avi OTW from Batang Sandstorm. Avi, babalikan na ng si Batang Sandstorm. Ayan. Yan sa'yo, Lalab. Sonic Wave Disco Mobile.
Batang Sandstorm Dan from Avi. Ayan. Yan, Batang Sandstorm, nasuklan ka na po ni Avi. Batang Sandstorm OTW from Belly's Adventure Channel. Lady of the Night. Yan, Abby Dan na po sa Malbit Sukli na lang po dito. Ayan, from Batang Sandstorm. Ayan. Batang Sandstorm Dan full pack din sa premiere from Belly's Adventure Channel. Ayan. Million in dollars, mga love shoutout. Ayan. And mga love yung aking member na si Nilmar Channel. Ayan, binababa ni Nightbot. Billy's Adventures, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Salamat Billy's from Batang Sandstorm. Ayan. Nilmar Channel OTW, ayan, from Batang Sandstorm. Ayan, thank you so much Batang Sandstorm lalabs. Tamsak na host, ayan, Jory Magbanwa, mega love shoutout lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Batang Sandstorm, stay connected. Ayan, from Belly's Adventures. $9 million daw sa mga love shoutout. 9 million. Thank you so much everyone. Ilmar, tamsak na ako doon. Ayan, parang Batang Sandstorm. Parang naka-LS yan si Nilmar. Alisada Channel. Ayan, nagawa ng kanyang pamamahay. Alisada. Million in dollars, mega love shoutout. Na. Ayan yung aking member po na si Silin Ganda Vlogs. Ayan. Binababa po ni Nightbot mga lalabs. Palablab naman po ako. Thank you so much. Ayan. Si Silin Ganda Vlog. Ayan, Abby nagbaba ng kanyang pamamahay. Si Abby mga lalabs. Ever. Jory Magunwa nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Si Jory. Less Adventure Dan Kalimbang na sayo from Jory Magbanwa. Ayan. Mga lalabs yung aking member na si Ernie Barrera. Ayan. Pinababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalab. Joy Magbanwa, dikit dan tamsak dan sa premiere. Ayan. From Belly's Adventure. Tayo kay ano?
Nandiyan pa ba si ano, si Jen's Journey in USA? Nandiyan pa ba siya? Herminia Sakyap, Migalab shout out. Hello to everyone. Ayan. From Herminia Sakyap, Migalab shout out. Laps. Kalimutang tamsakan si Os mga lalaps. Thank you so much. Ayan si Abby po nagbaba ng kanyang pamamahay, si Abby. Migalab shout out ho. Ayan from Herminia Sakyap. Thank you, Belis from Jory Magbanwa. Ayan. Thank you so much, Belis Adventure. Ayan, Belis Adventure nagawa ng kanyang bahay. Ayan mga lalabs, yung aking member na si Ophelia the Adventurer. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Kalablab naman ako mga lalabs. Joy Magbanwa, thanks din po. Connected. Ayan. Tambilis Adventure Channel. Thank you so much lalabs. Tamsak City Gray, please get back. Ayan, City Gray, pabalikan na lang si Jen's Journey in USA. Ayan. Muna tayo kay Jen's. Kanina pa siya. Ang muna kita Batang Sanso lalabs. Ang tamsak dating dikit sa nakapin from Herminia Sakyab. Ayan, Mount Bali. Mount Bali Harmony, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. $7 million daw sa mga love shout out. 7 million, thank you so much. Thanks po sa inyo lang ano man lalabs. Herminia Sakyap, Dan Kalimbang na sayo. Ayan. From Jory Magbanwa. Herminia OTW from Batang Sandstorm. Herminia OTW sa'yo si ano, Batang Sandstorm. Yan, Excalibur Hotel. Yan si Abby nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Jen's Journey in USA, dikit dan sa premiere. Ayan, Cambelis Adventure. Lily, ayan, mag-love shout out Lily. Lily lalabs. Dikit naman ako sa nakapin mga lalas, padikit. Jen's Journey, I am watching now. Ayan, Batang Sandstorm. Nagbaba ng kanyang bahay. Herminia Kalimbang tamsak dikit po sa premiere mo. Ayan. Ayan, may premiere din si Herminia. Ayan, full watch ako Jen's Journey. Phyllis Adventure Channel. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Phyllis Adventure.
Salamat host. Ayan, walang anuman lalang. Yan, Lily po nagbaba ng kanyang bahay, Lily. Lily Lala, Lily Lala. Ayan. Yan, Jean's Journey. Phyllis Adventure nagbaba ng kanyang bahay. Phyllis Adventure. DJ Arjun on the mix. And Jory Magbanwa. Lily dan sa'yo from Jory Magbanwa. Lily, please connect to Jory Magbanwa. Ay, thank you so much. Oh, nalubat na, uy. Charge ko lang. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Wait 1 minute. Yan mga lalabs. Mag-charge lang. Ganyan rin daw. Jen's Journey OTW. Ayan, from Batang Sandstorm. Habi nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Habi. 7 million and down. Big love shout out. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Nangala yung pa ako. DJ Romar, the best. Oh ma. Yun ang bagong pasok. Sir ST, mega love shout out. Mataher, ayan. Mahater pala. Baliktad. Mahater HD, mega love shout out. Ayan, Mahater. May jacket ka na lalabs, Mahater. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Anak mo pala yan. Ayan, ginawa mo na rin siya ng ano, Destruction, ng channel. basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar. Ayan, kay Akrima pala to. Ayan. Akrima, mega love shout out sa'yo, lalabs. Pinabananahan mo siya. Ano mo yan na sasabay yung dalawa? Sir HD, ayan. Jacket ka. Terminya Sakyab. This is Team Destruction, Wait, mega shout out. Mix Club DJs. Mag-ingat kami kasi sa iyong biyahe. Ayan. God bless. Salam sa iyong patamsak lalabs. Mahater, ayan. Tingnan natin yung bahay niyan, lalabs. Wait. Nasaan na ba si Eric L3? Nandyan pa ba? Eric L3, nandyan pa? Ano yung sumunod? Annalyn Galindez, nandyan pa ba? Johnny Mikey or si Bale Adventures? Mel Balido, may love shout out. Good morning, host. Ay. Mel Balido, ayan. May jacket ka na pula, lambs. Thank you so much. Tayo kay Bale's Adventures, ay. DJ Rams, the best.
7 million and down, mega love shout out. Ayan. Yung batang Sandstorm from Jen's Journey USA. Yan si Abby po nagbawa ng ay. Abby nagbawa ng kanyang bahay si Abby. Ayan. Malalam siyang binababa po ni Nightbot. Ayan si Ibs Mamalinta Vlogs. Palablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Lily, ayan nagbawa ng kanyang bahay. Thank you host. Walang anuman lalang. Dan thumbs up from Mel Balido. Ayan. Mel, may love shout out lalabs. Bago ka lang. Main channel mo to. Tingnan natin. Tuklan kita Mel ha. Dan thumbs up. Ayan. Salamat sa patamsak lalabs. Shutter vlog. May love shout out. Tamsak loads. Ayan. Shutter vlog tamsak ay. Salamat po sa patamsak Shutter. Ayan. May jacket ka na po. Thank you host. Sana ako sa'yo para masuklian na kita. Yan sa nakapin from Matter HD. Ayan. Bilis adventure pa. Balikan na lang si sir. Ayan, The Heart of Worship. May love shout out. Ayan, may jacket ka na, The Heart of Worship. Yeah, ayan. May jacket ka na po. Indian Wanderer. May love shout out lalabs. Tamsak host. May love shout out from my channel TV. Ayan, Indian Wanderer, may love shout out lalabs. Thank you for coming, Indian Wanderer. You're so very supportive to me. Thank you so much. Salamat sa jacket host. Walang anuman lalabs. My channel. Ayan, my channel. OTW, parang Batang Sandstorm. Ayan. Lily, may love shout out. Ayan, Lily. Nagawa ng kanyang bahay si Lily. Malalabs. Tamsak Danos from Jigger Tahum Vlogs. Lily Dan Pupulpak from Shutter Vlogs. Lily, please connect to Shutter Vlog. Lily's Adventure Dan pasukli na lang from Jen's Journey in USA. Ayan. Mel Balido. Yan, Mel. Dati pala tayong dikit. Mel. Salamat Batang Sandstorm. Ayan, from my channel TV. Ayan, Lily Dan from The Heart of Worship. Lily, please connect to The Heart of Worship. Ayan, thank you so much. Sabi dan dikit full pack support from Shutter Vlog. Ano ka pala? Ayan, Lily nagbawa ng kanyang bahay. Lily, please make me hot always by your dikit. Thank you. Ayan. 11 million in-house, may love shout out. Full pack dan sa nakapin host. Ayan. Ayan, Billy's Adventure. Pabalikan si Jigger Tahom. Dan sa'yo lalabs. Ayan mga lalas pa. Tamsak naman ako kay Bicula ng Oragon. Yan ang aking bagong upload. Ayan. Bicula ng Oragon. Ako yan. Lily nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Alisada. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Ebs Old Connect from Mahater HD. Ayan. May 128 na pala si Mahater. Masyada. Ayan. Oh. Punta tayo kay Lily. Ayan. Si Lily ang susunod natin mga lalab. Si Lily. Ayan. Hello.
Honolulu, ayan. Punta tayo kay Lily mga lalabs. Lily, ayan. Mm. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. 10 million. Bigyan ko ng 5 si Mahater, ano? Prima. Alisada dan po from Shutter Vlogs. Thank you so much. Lily on the pin. Palablab yung nakapin mga lalas. Palablab. $10 million in the house. Mega love shout out. 10 million. Ayan. Pabalik naman guys from Mahater HD. Ayan. Dan Bicula ng Uragon from my channel TV. Ayan. Salamat po lalab sa pagdikit, sa pagtamsak. Ayan. 11 million in the house. Mega love shout out. 11 million. Ayan. So much everyone. Matter dan full pack support from Shutter Vlogs. Ayan, matter dan na sa'yo si Shutter Vlog. Full pack na sa sayo. Alisada, ayan ang gumawa ng kanyang pamamay. Alisada. Jigger Tahong Vlog, ayan nagbawa ng kanyang bahay. Yan mga nalas palablab sa nakapin kay Lily. Lily on the pin. Si Wellington Pasos pala to. Hala. Shutter Vlog dan from Belly's Adventure. Ayan. Mahater magbakas ka sa aking bigyan kita 5. Ayan. Ayan, napagod yung kanta natin. Nagpahinga saglit. Ayan, Wellington. I will give you banana. Ayan. I'll give you 1 banana. I'm here in your house, Wellington Pasos or Lily. Ayan. Thanks for watching. 200 tamsak. Ayan. Ayan, Lily. And don't forget to subscribe. Oh, you have a cute baby. Ayan. And I give you banana, ano, Lily. I will connect it to you, this one. Ayan. Better than bakas host. Salamat sa ayuda. Ayan. Bell's Adventure Kalimbang all full support po dan po sa'yo. Ayan. Shatter, nasaan yung bahay ni Shatter? Ayan. Mel Balido, nagbaba ng kanyang bahay. Mel Balido. And I give you 1 banana, Lily. Ayan. BG lang, host. Ayan. Ibigin ko ng 5 yung ano, yung anak. Alisada Pulpak Dan. Ayan. From Jigger Tahong. Ayan. So, channel na lang ako. 1:30 siya lalabs. Good morning from Army's Adventure. Ayan. Mega love shout out Army. Ayan. $9 million in house. Mega love shout out. Yun nasa baya ko ni ano, ni Shutter, Nilmar. Ay, kung natawag si Nilmar, dapat si Akrima. Matter Mel Balido. Yan sa nakapin. Ayan. Lily, please connect to Army Adventure. Ayan. Abi, nandyan ka pa ba, Abi? Abi, you still there, Abi?
Sabi, nandyan ka pa ba? Joy Ray Magbano, nandyan ka pa, Jory? Jory, nandyan ka pa ba, Jory? 10 million in downs, mega love shot. Jagger Tahom dan from Army, ayan. Chatterblank, thanks host, ay, tamat. Oo. Tira ulo to, tumatawa eh. Tumatawa siya lang. Yan, RA, kumusta host dyan sa Dubai? Okay lang po. Wala ako sa Dubai, lalabs. Nasa Al-Ain ako, yung Dubai malayo dito. 2 hours yung biyahe. And may jacket ka na. 2 hours from here to Dubai is 2 hours. Ayan. Kailangan mag-bus, mga lalabs. Al-Ain po ako. Yung parang province ng Abu Dhabi. Ayan. Yan, night boot. Sinong night boot yung tinikitan mo, lalabs? Army? Dragon Gaming, hey Ailinski. New video from Dragon Gaming. Thank you so much. Every day you have new video, Dragon Gaming. Ayan. Yan yung aking member po, binababa ni Nightboot. Ayan, si Mount Bali. Yan, Journey in USA. Nagbaba po ng kanyang pamamahay. Ayan. Thank you so much, lalabs. Thank you so much. Mel Bali do Pulpak Dan Sukli. Ayan. Ayan, RA. Nagbaba ng kanyang pamamahay. RA. Ayan. Okay. Touch. Dati ako dyan sa Ajman host. Sa Ajman ka pala. Nasaan ka na ngayon, lalabs, RA? Nakapunta na rin ako ng Adsman 2015. Ayan. 2015 nagtumira ako sa Adsman, siguro mga 1 year. Ayan. Thank you, Jigger from Mel Balido. Punta tayo kay Mel Balido. May jacket ka na. Mel Balido, yung bahay mo nasaan? Mel Balido, ayan. Pinas na host vacation. Sana all naka-vacation. Babalik ka pa, RA. Ayan. Babalik ka pa ng UAE. Army o tinawag, sana all naka-vacation. Ayan. Ayan. Gel Hermie working 03. May galab shoutout. Ayan. Gel Hermie. Ayan. May galab shoutout. May galab shoutout. Gel Hermie. Ayan. Ayan. May jacket ka na, Gel Hermie. Ayan. Bakasyon din ako, RA sa, August. Sa Pinas. 2014 pa ako dyan, host. Ay, ano ka pala?
Nasa ano ka na, mag 8 years ka na pala dito ay. Mega love shoutout from Brazil. Ayan. Wilhelme working. Mega love shoutout. Thank you so much, lalabs. You are from Brazil. Ayan. Mashallah. Ayan. From Brazil. Armis Adventure. Ayan. Tamsakdan. Macdolf Gore. Ayan. Mega love shoutout. Ayan, palablab sa nakapin. Jen's Journey in USA. Full pack support with Bakas. From Mel Balido. Armis Adventure Full pack dan. Ayan. From Jigger Tahong Vlog. 9 million and daws. May love shout out. Ayan. Yan, Jigger Tahong Vlog nagbaba ng kanyang pamamahay. Lily nagbaba ng kanyang bahay. Lily, ayan. Macdolf OTW, ayan. Mel Balido dikit dan, ayan. Mel, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan, 9 million in downs. Mega love shout out. 9 million. 9 million, thank you so much. Sangkay James Vlog, mega love shout out. Sangkay, ayan. Bago ka lang mail sa akin, ayan, ilan ba to? Yan, bigyan kita ng 5 mela. Mel Balido. Nasa bahay mo na ako, lalaw. Together with my friend and vlogger. Ayan. Nagtutupi ka ng ano. Ayan. Ikuan mo sa Kimigalab shoutout. Ayan. Tusok. Ayan. Eric L3 nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Ayan. Nasa bahay mo ako, Mel Balido. Ayan, Army Adventure Well Dead. Ayan, from RA. Ayan, Mel Balido, unang dikit. Willis Adventure OTW. Ayan. Jigger Tahong Vlog, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. RA. Mga lakas palablab naman ng kay Bicula ng Oragon. Ayan, binababanin, yung kanya aking bahay. Yung aking new uploads. Armis Adventure done from Girl Hermie working. Ayan. Army Adventure nagbaba po ng kanyang pamamahay. Mel Balido dan dikit pasukli na lang po. Ayan. Ayan, Mel, pasuklian na lang si Jen's Journey in USA. Dahil na akong isa sa'yo, Mel. Yung apat din ako magbabakas, ha. Yung isa lang binakas ko. Ayan, Lily nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman ako kay Silin Ganda, mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightbot. Ayan, working 03 done from Army. Ayan. Sa lahat po ng dumikit, ayan, suklian ko po kayo. Ayan. Pangatlong dikit, Mel. Hindi na ako isa lang yung binakas ko. Ayan, nanood ako ng 1 minuto. Thank you, Army Adventure. Ayan. Thank you, Army Adventure. Ayan. And 11 million in daws, may shout out. 11 million. Ayan.
Thank you so much mga lalabs. Mel Balido OTW from Batang Sansto. Yan malang mga lalabs yung aking member po na si Ebs Mamalinta Vlogs. Ayan, binababa po ni Nightmo. Piling ganda pulpak dan from Jigger Tahong Vlogs. Salamat lalabs Jigger sa iyong pagdikit. Ayan, ikaw. Susunod ko dyan na. Wait lang. Kay Mel Balido. Bilis Adventure. Ayan, nagawa ng kanyang pamamahay. Ayan, ikaw. Yung kung ano, nabigyan kita ng 5 Mel Balido. 34 ka na. Isa na lang sa nakapin mga lalab. Isa na lang, ayan. So, ano susunod Jigger huwag kang umalis. Lablab naman sa nakapin. Ayan. Pinadalan si Bicula ng Oragon po. Tamsak naman ako mga lalab. Jigger, nandyan ka Jigger. Ayan. Piling ganda pulpak. Salamat lalab sa pagdikit kay Silin. Ayan. Ophelia The Adventure Pulpak Dan. Ayan. Thank you lalab sa pagdikit kay Ophelia. Thank you so much. And palablab sa nakapin mga lalas. Palablab. 8 million endowns. Miglab shout out. 8 million. Ayan. Jigger Tahom Dan from Belis Adventures. Ayan. Thanks sa pagpin host. Walang ano. Gawa ng tatay ko. Tusok na host. Ayan. Migalab shout out, gawa ng tatay ko. Ayan. May jacket ka na gawa ng tatay ko, lalabs. Gawa ng tatay ko, thank you so much. Jigger Tahong Vlog dan sa'yo. Ayan. Lily, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Batang Sandstorm, dating dikit from Army. Ayan. Thank you so much, lalabs. Kylie Migalab shout out. Hello everybody from Kylie. Ayan. How are you Kylie lalabs? Ayan, 10 million endowns. Migalab shout out. 10 million. Ayan. RA, ayan, nagbuba ng kanyang bahay. RA. Dragon Gaming, ayan, nagbuba ng kanyang bahay also. Love Channel, mga lalabs. Ayan, binababa po ni Nightbot yung aking member po. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. New video from Dragon Gaming. Ayan. RA, nagbuwa po ng kanyang pamamahay. Ayan, Jens Journey USA, Dancing Ding full support. Ayan. From Mel Balido. Jigger Tahom Dan, be back. Thank you. Ayan. From Jens Journey. Ayan. Lalabs, Jigger, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo. Ha? Ayan. Army Adventure, nababa ng kanyang bahay. Gawa ng tatay ko, ayan, ang buwan ng kanyang pamamahay mga lalang. I'm doing good and I am also connected to the link. Ayan.
Ayan, Jigger, pabalikan na lang si Kylie. Dan sa'yo, lalabs. Party music di Jackie Pulpak Dan. Ayan. Jigger, thank you so much, Jigger. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout. Dragon Gaming, ayan, nagbaba ng kanyang pamamay. Dragon Gaming. Tapos sa bahay mo, Jigger, ayan. How was evening or night going? Ayan. Lahat ng may bakas host, babalikan ko mamaya. Ayan. Ilalabs. R.A. Dansukli with bakas. From Mel Balido. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. 10 million. Ayan. Thank you so much, everybody. Ayan. Everyone, thank you so much. Ayan, Army Adventure. Nagbaba ng kanyang bahay, Army. Sino ba to si Jigger? Ayan. Main channel mo pala to, lalabs. Ayan. Ayan, sige. Balikan kita, ha. Ayan. Ayan, Belly's Adventure and Lily nagbaba ng kanilang pamamahay. Mga dalapatamsak naman ako sa nakapin sa kanyang premiere. Ayan. May babuyan siya, sabi niya. Ayan. I'll be right back. I'm gonna work on some editing. Ayan. Okay, Kylie, no problem, lalabs. Go ahead. Go ahead, Kylie. Ayan, Army. Nagbaba ng kanyang bahay, Army. Ayan, Jigger. Dati pala akong dikit sa'yo, Jigger. Tahong Blancs. I don't know where. Ayan. Ayan, James Journey USA. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Kamsa ka na kita, Jigger. Ayan yung premiere. Ayan. Dati tayong dikit, lalabs. Ayan kita ng dalawa, Jigger. Ayan. Gawa ng tatay ko dan pasok. Akrima. Ayan. Valentin Purumbe Bujarori Official. Ayan. Ayan. Don't put this one emoji. Valentin, because Nightbot, they will kick you out. Ayan. No need to put emoji this bell like that. Ayan. Salamat, host from Jigger Tahong Vlogs. Ayan. Ayan, siling ganda binababa po ni Nightbot. Gawa ka ng tatay ko dan pulpak from Mel Balido. Ayan. 11 million in the house. Big love shout out. 11 million in the house. Thank you so much, love. Don't put this one. Remove this bell. Don't put this bell. Valentin. See, they time out you 600 seconds. Jigger Tahong Tamsak. Ayan. From Batang Sandstorm. Alhamdulillah. Army Adventures. Ayan. Para kong lasing. Kada. Pong's World Mega Love shout out. Ayan. And madalabs yung aking member na si Ernie Barrera po. Ayan. Binababa po siya ni Nightbot. Palablab naman ako, mga lalabs. Thank you so much. Ayan, Bong's World. Good morning, lalabs. Jigger, ayan. Yan kita ng dalawa, Jigger. Ayan.
Yan, tamsak sa yung premier. Ayan, Ibs Mamalinta Vlog po, binababa po ni Nightbot mga lalabs. Ay, palablab naman ako, ayan. Army Adventure Dan Pulpak, ayan. From Mel Balido. RA na baba ng kanyang pamamahay. Oh, ay. RA na baba ng kanyang bahay, ayan. 11 million in the house, mega love shout 11 million, thank you. Dragon Gaming, ayan. Dragon Gaming. Yan, 10 million in the house, mega love shout out. Yan mga lalams, yung aking member na si Opelia, the adventurer po, ayan. Pinababa po siya ni Nightbot. Mel Balido Pulpak from Army Adventures. Batang Sandstorm done with Bakas. From Mel Balido, Bong's World, ayan. Kuba ng kanyang mga lalabs. Huwag kalimutang tamsakan si host, mga lalabs. Thank you so much. Ibs Mamalinta Pulpak Dan, ayan. From Jigger Tahong Vlog, ayan. Thank you so much, Jigger, sa pagdikit kay Ebs. Ayan, si Mount Bali din po. Palablab naman mga lalabs. Binababa rin siya ni Nightbot. Army Pulpak from gawa ka ng tatay ko. Ayan, Army. Pabalikan na lang si gawa ng tatay. Ayan, dan po sa'yo. Thank you. Mega love shoutout host, kakigising ko lang. Yan, Nilmar. Solve host, mega love shoutout Nilmar lalabs. Ayan yung aking member dyan, mga binababa ni Nightbot mga lalabs. Palablab naman ako, thank you so much. Ay. Army Dan Kalimbang all pabalik, thank you. Ayan. Nagkapi ka na, Nilmar. Ay. Dikit na ako sa'yo, gawa ng tatay ko. Ayan, from Army Adventures. Ayan, party music binababa po ni Nightbot. Jen's Journey in USA. Ay, nang ba ng kanyang pamamahay? Mel Balido Pulpak. Okay. Casper Mingalab shout out. Hi host. Ay. Casper, ayan ang gawa ng kanyang pamamahay. Casper. Palablab akong nakapin mga lalas, patamsak sa kanyang premiere. Thank you so much. DJ John Ray Remix. Ayan, Casper TV nagbawa ng kanyang bahay. Mount Bali Harmony Pulpak Dan. Ayan. Ayan, thank you so much lalabs. Batang Sandstorm, dikit na ako sa'yo from Army Adventure. Ayan. Yung nga lalabs, si Love Channel po, binababa rin po ni Nightbot. Ay. Thank you so much. Nataka na talaga ako. Bong's World Dan Pulp Support. Ayan. From Mel Balido. 14 million in the house. Mega love shout out. Bong's World, pabalikan na lang si Mel. Ayan, dan sa'yo.
Casper TV dating dikit from army. Ayan. Eric L3, ayan, nagawa ng kanyang pamamahay. Shout out, Sherwin Reyes, mega love shout out. Jigger Pulpak, ayan, from Casper. Casper TV Pulpak, ayan. From Jigger Tahom Vlogs. Okay, Mel, ayan. Eric L3 Dan. Ayan, Jigger din ako sa'yo ng dalawa lalabs. DJ John Ray Remix. 3 minutes harang host. Ayan, salamat. Tara, let's mega love shout out. Tamsak Dan host. Ayan. Putahin ng ina mo. Ano ba yun? Putahin ng ina mo. Casper TV Dan with bakas pasukli na lang. Ayan. From Mel Baledu. Ayan. Nilmar, nandyan ka Nilmar. Ayan. Nilmar Lalabs. Pampirit. RA, nandyan ka pa RA? RA, nandyan ka pa ba RA? Ayan. Hussein Polpak from Casper TV. Ayan. Casper nagbawa ng kanyang pamamahay. Ayan. Casper nagbaba po ng bahay palablab. Army Adventure Tarales Polpak. Ayan. Tarales. Taralets. Tsaka. Nataka na talaga ako. Dragon Gaming OTW from Batang Sunstorm. Ayan. 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Nandyan pa ba si ano? Ayaw niyang bumagbaba ng bahay. Maribik Canyedo, Miguel Love, shout out. Maribik, ayan. Maribik, Miguel Love, shout out. Ganun yung ano mo. Nataka na talaga ako. And Maribik. Reggie Flores Remix. Jakit ka na Maribik eh. Thank you for coming Maribik. Ay. Canyedo Lalabs. Tamsak po. Ayan, salamat sa patamsak Lalas. May jacket ka na. Ayan. Ayan Maribik, may jacket ka na Lalabs. Erwin Pulpak. Ano tayo kay Army? Madam Love Channel, Miguel Love shout out po. Ayan. Ayan tayo kay Army mga Lalabs. Ayan. This is RBF Mini Ayan, dalabin nyo yan si Love Channel mga Lalabs. Ayan.
Hindi siya nag-LS, maraming tao dyan sa kanya. Dragon Gaming, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Dragon Gaming. Mamalinta mga lalas, binababa po ni Nightbot. Padikit naman ako, palablab. Ayan. Tamsak sa nakapin, ayan. Sherwin Reyes. Army, dan sa'yo si Sherwin, pabalikan na lang. Ayan. Casper TV, nagbaba ng kanyang pamamahay. Dragon Gaming, dating dikit tamsak. Ayan. From Mel Baledo. Palabas rin sa harang host. Ayan, salamat lalab sa harang. Mildred Dan from Army. Ayan. Main channel mo pala to lalabs. Army Adventures. Ayan. Sa bahay mo ko. Sherwin Dan from Army. Ayan. Sherwin Dan lalang. Dati pala tayong dikit Army Adventure. Samurai. Harang Israel host. Ayan, salamat lalabs. Ayan, Casper. Ayan, Army, bigyan kita ng 2 army. Dati tayong dikit. Dan Army from Maribik. Ayan. Yan, Madam Love Channel po, nagbaba ng kanyang mga puso. Thanks host from Army Adventure. Yan, watching pa ako Army sa bahay mo. Lablabin nyo yan si, mga lalab, si Love Channel. Casper, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay, Casper. I'm here again, host lalabs. Labas sa harang. Ay. Salamat sa iyong paharang jigger. Ayan. Joby Shuji birthday girls come join and play to win Gcash. Minutes pala to. Ayan. Masbate. Remix. Daming harang mo, host. Ayan, salamat lalabs. Napaharang. Iba muli ka na, jigger. Mildan Pulpak from Bong's World. Ayan. Casper TV dan from Maribik. Ayan. Casper TV plays back from Jane's Journey. Ayan. Dan Maribik from Army. Hindi pa host, kulang ako sa WS, baka next week ma-reach ko na yung 4. Ilan na ba yung WH mo?
Mildred 44 dan full pack. Ayan. Erwin Reyes dan, ayan. With bakas from Mel Baledo. Malapit ka na yan mamuni, ano? Tiger. 3,800. Wala, 200 na lang. 3 days na lang yan, lalabs. Days na lang yan, Jigger. Ayan, muni ka na. In Mildred dan full package with bakas. Ay. From Bong's World. In Bong's World, nagbaba ng kanyang pamamahay. Mga dalabs yung aking member na si Nilmar po. Ayan. Malablab naman ako sa aking member. $869. Ayan. Gawin na natin tong 70. Kay ano, kay Army. Mildred 40 full pack ay. Tonight. Parang ulit host ay. Salamat sa paharang lalang. Salamat sa paharang lalabs. Thank you so much. Gina Journey Dan Sukli from Casper. Ayan. Yan, Casper po nagawa ng kanyang bahay. Gina Journey Dan Sukli. Ayan. $9 million in dance, Migalab shout out. Ayan, Jigger, 2 days ka na lang lalas, monetize ka na. Nilmar Channel Dan Pasukli po from Jen's Journey in USA. Ayan. Sige, Jens, ano, magbakas ka lang dyan, nagsusukli yan. Jen's Journey in USA, ano ba ng kanyang bahay? Well, tamsak dan from Sherwin Reyes. Ay. Thank you so much. Yan, 70 ka na, ano, 170 ka na. Hindi gumalaw. Maribik dan Sukli, ayan. Army tamsak dan dating dikit from Bong's World. Jens on the way, ayan. From Bong's World. In 170 ka na, Army. So tayo kay I'm back again, host sa harang. Ayan, salamat talab sa iyong pag-play sa aking harang. Ayan. So tayo kay Casper. Sige, ano, Jigger, play kita mamaya, ha? Pagkatapos ng aking LS, play kita.
Ayan si Nilmar Channel mga lalabs, tinulungan ko yun. Dahil ko siyang piniplay. Kanyang WH, ayan, na-monetize na siya, alhamdulillah. Yan lang matulog ko sa'yo, Hosay. Ayan, salamat lalabs. Play kita mamaya. Ayan, Madam Love Channel po. Malablab ako mga lalabs. Ayan, nagba ng kanyang pamahay. Ayan. Wellington Pasos, hello lalabs. Mga love shout out. Ayan. Sherwin dan pabalik na lang from Jen's Journey. Ayan. Yung mga lalabs, lablabin nyo yan si Love Channel. Madami rin tao dyan. Hindi rin kasi ako makasok super chat. Ay. Kailang yan lalabs. Ayan. Ayan, 14 million in downs. Mga love shout out. Jen's Journey dan full package with Bakas. Ayan, from Bong's World. Ayan mga lalabs, yung aking member na si Opelia. Ayan, binababa po ni Nightbot. Lablab ako sa nakapin mga lalabs kay Casper. Ayan. Ayan, Casper. Bigyan kita ng isang banana. Ayan. Tabahay mo ako. Ayan, Casper. Ayan, si Bong's World nagbaba ng kanyang pamamay. Bong's World. Ayan. Tayo kay Madam Love Channel. Bilhin kita ng isang banana, ano, Casper. Love Channel. Ayan. Still watching, ano, Casper. Ayan. Vincent 52 full pack dan from Jigger Tahong Vlogs. Ayan. Sige, screenshot ko yung pangalan mo, ano, Jigger, para di kita makalimutan. Love Channel, dikit na dikit. Ayan. From Army Adventures. Vincent 52 Dan. Ayan, from Casper. Ayan, Eric po, nagbuwa ng kanyang bahay, Eric. Lablab po ako sa nakapin mga lalams. Ayan, si Love Channel. Lovely host. Host, good morning. Ayan. Kuya Jordan Vlog, nag-love shoutout po. Ayan, good morning po. Mahatter HD, ayan. Maiksi lang ang harang mo, host, pero marami ay. Salamat lalams, ayan. Ayan, harang from Matter, ayan. Salamat sa parang dyan, Akrima. Ito pala. Vincent pala yung binababa ni Love Channel. Ayan.
Yan, 9 million daw mga love shoutout. Ara and Elos mga love shoutout Madam Ara. Ayan. Lablabin nyo yan mga lalab. Si Ara and Elos vlog. Eric Garcia, hello lalabs, mga love shoutout. Eric El Triple Pakdan, ayan, from Jigger Tahong Vlogs. DJ Edwin on the mix. Ayan, Eric, nagbaba ng kanyang pamamahay, Eric. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. Premier, ayan. This is Team Destruction. Itamsakan ko yan, Madam Ara, ayan. This is the mix of DJ Romar, the best. Ned's Life TV, good morning, host. Ay, love shoutout, Ned's Life. UI Manay, ayan. Del TV, mga love shoutout. Ay, Tamsak. Dragon Gaming, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Dragon Gaming. This is Team Destruction, powered by Carles. Mention lang, ayan. Figure Tahom Dan full package from Eric Garcia, ayan. Matter, ayan ang baba ng kanyang pamamahay. Para OTW ako, ayan. Parang ulit host, ayan. Salamat sa paarang lalabs. Thank you so much, Jigger, ayan. Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Kamsa ko na to, Madam Ara. Matter OTW, ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan na nga ay nasi Lolo mga lalabs. Ginawa na naman niya akong 2.180. Hindi na ako nakakagraduate ng 200. Nailagas. Eric Garcia, anong baba ng kanyang pamamahay? Eric Garcia. DJ Rams, the best.
Morning tea, ayan, from An Channel, may love shout out, ayan. Matter than dikit. Mikasha Kushin, alright, ayan. Mikasha, nasa work ka na. There's a million in the house, may love shout out, Ara and Elos vlog, ayan. Baka ng bahay mo, Mikasha. Ay la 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 la. Ayan, Ara dan from Kim, Migalab shout out Kim Lalabs, Korean my friend. Ayan. Ara dan, pasuklian na lang po. Ayan po na tayo kay Mikasha mga lalabs. Dan tamsak na ako madam Ara. Yan tamsak lang sapat na. May love shout out. Okay, host, thanks. Thanks din po Madam Ara. Ayan. Eric Garcia, mega shout out. An Channel. Ayan, nagawa ng kanyang buy. An Channel. Palablabang nakapin mga lalabs. Tamsak lang sapat na. Ayan, nagawa ng kanyang buy. Takan ko yan Mikasha, ayan. Ngain na si Loloy, nakakaburat. Hindi na ako nakaalis sa 1.80. Dan sa nakapintusok, ayan, from Ara. Porti kinain ni Lolo, ayan. Karang nga lalabs. Sa akin, binagsak na naman niya ako. Nag 2.210 na ako kagabi. Ngayon, nag 2.180 na naman, oy, ayan. 1 letra, may galab shout out. 1 letra, ayan. Puisit to si Tanda eh. Yan, Eric Garcia, nagawa ng kanyang pamumuhay. Eric Garcia, ayan. Tamsak lang sapat na, dan full pack eh. Full pack sa nakapinhos. Ayan, Mikasha. Dan sa si Jigger, pabalikan na lang. Dan sa nakapin from An Channel, ayan. Parang Israel, ayan. Thank you so much, lalabs. Army Adventure, ayan, nagawa ng kanyang pamamahay. Ayan, Eric, nagawa ng kanyang pamamahay. Si Eric po. An Channel, ayan, nagawa ng kanyang bahay. An Channel. Ayan, 10 million in the house, may love shout out. Ayan. Eric Garcia, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia.
Ayun yung aking member po siya na si Nilmar. Ayan, pinababa ni Nightbot. Tamsak lang, nadikit na po tong main ko sa'yo. Stay connected. Ayan. From Mikasha. 1 litra may galab shout out. Eric Garcia dan from Army Adventure. Ayan. 10 million in downs may galab shout out. 10 million. Ayan. Unchannel. Ayan. Ang baba ng kanyang buy. Unchannel. 10 million in downs may galab shout out. 10 million. Ayan. Yung Caterpillar mo tamsak lang, sapat na yan yung channel member name ko ay. Ambot Mikasha oy, ambot. Yan, nagtukoy na pala si Mikasha oy. Sana all, ayan. 1 litra dan from Army, ayan. Dan sa nakapin from Unchannel, ayan. Good night host, Lalabs Eric, good night. Ayan. Thank you so much Eric. Good night Lalabs. Ayan, Jigger Tahom nagbaba ng kanyang bahay. Jigger, ayan, nagpahinga yung aking music. Unchannel Dan, ayan. Hoy Mikasha, nag-breakfast ka na? Ayan, tumahimik ang kapaligiran. Thanks for watching. A like would be appreciated. Yan si Army nagbaba ng bahay. To subscribe. Ang channel OTW, ayan, from Mikasha Kusin. Mikasha Buang, ayan. Ang channel Pulpak Dan from Jigger Tahom Vlog, ayan. Ayan, Jigger Dan sa'yo si Kim, pabalikan na lang, Jigger, ayan. Akrima, ayan, si Akrima napaka-supportive mga lalabs. Ikita nyo yun si Akrima mga lalabs, si Akrima 36 Vlogs. Sandal nga saglit, oy, ayan. And Juan Letra nagbuba ng kanyang bahay. Kim nagbuba ng bahay. Army Dan Sukli from Unchannel. Ayan. Yan, Unchannel ang baba ng kanyang pamamahay. Unchannel. Million in downs, may love shout out.
Hmm. Nabuang na. Nabuang, uy. Ayan. Buang na, uy, nabuang. Suklidan to yung dikit na putong main ko. Natakam naman ako sa mga foods mo sa egg. Palang solved na ako. Ayan. Siya, uy, natakam sa egg. Gamay vlog, big love shout out. Gamay vlog. Ayan. Maunang mayong buntag idol. Ayan. Ayan, mayong buntag sa imo dodong. Ay. Gamay vlogs, big love shout out. Eric, ayan, nabawa ng bahay. Juan Dan, ayan. From Kim. Juan, pabalikan na lang si Kim. Ayan. Ang ating Korean, my friend. Ayan. Mikasha, nagkapi ka na ba, oy? Ayan. Kim, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Kim, mga lala. Si Dragon Gaming, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Father, ayan. Feel free di full pack dan. Ayan. Oh no. No, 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 no. Huwag kalimutang digitan yung aking member. Diyan mga lalabs. Ayan. Tapos na host. Black tea tayo ngayon. Ayan. Black tea. Bakit black tea? Gawa ata yung ininom mo, Mikasha, gawa. Gawa. Gamay Vlog TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 3 minutes na lang, work mode na po eh. Ayan, sige Mikasha, magtrabaho ka dyan ng marangal. Puro ka mobile, ayan. Magtrabaho ka Mikasha, ayan. Jing Arrico, ayan. Hi host, may love shout out. Jing Arrico, ayan. Jens Journey, ayan. Nagawa ng kanyang pamumuhay. Tawa tuloy si Mikasha eh. Wala, 11 million indas, may love shout out. Mga lalas palablab naman si Mikasha, ayan, nakasabit. Nakasabit sa bubong si Mikasha, ayan. Ambot to si Mikasha, oy, ayan. Ayan, Army, nagbaba ng kanyang bahay, Army, ayan. Ayan, si Mikasha Kusin nakasabit sa bubong, ayan. Magkakasaya kayo kay Mikasha, ayan. Magkakasya kayo kay Mikasha. Ano ba yung magkakasya? Magkakasya. Magkakasya, ayan. Mikasha. Ayan, Kim, nagbaba ng kanyang bahay, Kim, ayan. Para tuloy gusto kong kumain ng itlog, Mikasha. Nilagang itlog ngayon. Ayan, Kim, nagbaba ng kanyang bahay, Kim. Ayan, Jing, nagbaba ng kanyang bahay. Nandyan pa ba si si Ann Channel? Ikaw susunod ko lalabs. Kay Mikasha, ayan.
Ayan yung aking member po na si Nilmar. Ayan, binababa po ni Nightbot mga lalabs. Ayan. 10 million in the house, mega love shout out. Ayan. Ayan, Channel nagbaba ng kanyang pamamahay. Channel. Ayan. Try mo fresh egg host. Ayan. Gusto ko yan, Mikasha. Oy, ayan. Fresh egg. Fresh from the farm. Ayan. Ay. Nabubuhay ako dyan sa egg. Ayan. Nawawala yung antok ko. Ayan. Kim nagbaba ng bahay. Ayan. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Gusto ko yung medyo brown. Ayoko naman yung sobrang puti. Kasi gusto ko yung medyo brown. Ayan. Medyo brown na egg. Ambot. Ayan, Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Jigger Tahom. Ayan. In journey in USA done from Jane Aricoy. Brown mas okay. Ayan. Gusto ko nga yung brown, Mikasha. Ayan. Ayoko naman yung puti. Ako yung brown. Yung ano ba yun? Yung large. Yung may mga size yan. Ayan. Yung large egg. Yung large egg. Yung mga size yan, sa grocery. Yun ang kalimitan kong binibili, yung large. Kasi yung small, parang hindi ako ganado. But may kasha, oy, ayun. Iba na naman nasa isip mo, host. Ayan. Ibang itlog yung nasa isip ko, Mikasha. Yung totoong itlog. Ayan. Iba na. My God. ELC Provinciana Vlog. Migalab shout out. Ayan. Yan, nawawala yung antok ko, oy. Sa itlog na sinasabi ni Mikasha. Ayan. Kapag trabaho na nga, host. Yan, magtrabaho ka na, Mikasha, dyan. Puro ka mobile. Yung fresh. Gamay vlog yung fresh. Sura Migalab shout out. Hello, host. Ay. Ayan, Sura Migalab shout out. Nandyan ka paan. Ayan. Magtatrabaho na yan si Mikasha. Ayan, si tayo kay Sura, mega love shout out. Ayan. May jacket ka na, Sura. Ayan, Sura lalams. May jacket ka. Thanks everyone. Dikit lang po short balik mga bakas ninyo. Ayan. Sige, Mikasha, mag-iingat ka dyan. Ayan. Kung kalimutan yung itlog, ayan. Channel. Ayan, Sura nang gawa ng kanyang bahay. Sura Dragon Gaming, ayan. Eric Garcia, ayan. Jing Arico, ayan, ang gawa ng kanyang pamamahay. Jing Arico, ayan. Out sa harang host, ayan.
Sige, Jigger, okay lang yan. Pag sobrang haba, mag-out ka na, ayan. Huwag mo nang hintayin, diyan ka na matulog sa harang ko. Boss, thank you, ayan. Sora, thank you too, ayan. Ayan, Sora, nagbuba ng kanyang bahay. Eric, nagbuba ng bahay, ayan. 3 million in the house, bigla shout out. Ayan, An Channel. Nakapin po, nakasabit. Ayan. Wow, An Channel. Ang sarap. Bigla akong nagutom. Maiksi paus, kaya pa. Ayan. Gawa ng tatay ko, nagbuba ng bahay. Ayan. Eric Garcia, nagawa ng bahay. Ayan. Ayan mga lalabs, yung aking member na si Harmony. Ayan. Binababa siya ni Nightbot. Mr. Mayong Migalab shoutout. Migalab shoutout host. Ayan, ang channel na sa bahay mo ako. Napakasarap nito. Ay, bigla akong nagutom. J. Mark Autentico, ayan, tamsak host. Ay. Salamat sa patamsak, J. Mark. Migalab shoutout sa'yo, ayan. Iko lang ng Oragon po patamsak, mga lalabs. Higit ko to sa'yo, ano? Kan? Higit na ako kanina sa nakapinhos. Ayan, sige, salamat. Ay, ano yun, Bikasya, nagsusukli yung lalabs. Ayan, Eric Garcia nang gumawa ng kanyang bahay. Jigger, ayan. Ayan yung aking member na si Party Music di Jackie Binabunetbot, ayan. Gawa ng tatay ko, ayan, ang gawa ng bahay, Juan Letra. Ayan, ang gumawa ng kanyang bahay, si Juan Letra. Jigger Tahong Vlog Dan, ayan. Jigger, pabalikan na lang si Juan, ayan. Dan si Juan sa'yo, Jigger. Dan na si Juan, ayan. Masuklian. Lilian Rico, my connection is one day. I pray for the connection, ayan. From Sura, ayan. Thank you so much, Sura. Ang channel dan, pasukli na lang, ayan. Ang channel, pasuklian yung mga dumikit sa'yo, ayan. Jen's Journey USA, dan sa'yo, ayan. Balikan na lang, lalabs. One letra dan, ayan. One letra dan sa'yo si An Channel, ayan. Maraming salamat, An Channel, tamsak na host from Gamay Vlogs, ayan. Sige, salamat. Patamsak naman ako kay Bicula ng Oragon, mga lalabs, ayan. 3 million in the house, Migalab shout out, ayan. One letter dan na ako sa'yo kanina from Jigger Tahong Vlogs, ayan. Masarap naman ang pagkain ni Ann. Bigla mo kong ginutuman, ayan. Oh, yummy. Ayan, full watch an. 1 minute lang pala to. In 20 seconds. Salamat, Jigger. Ayan. 1 litra nagba ng kanyang pamamahay. Ayan. Tamsak dan, no? Salamat sa patamsak dyan, Girly G. Ayan. Ayan, lablabin nyo yan si Girly G, mga lalabs. Maraming tao dyan, maraming ayuda. Ayan. Ayan si Mr. Mayong, lablabin nyo rin yan. Ayan. Lablabin nyo, mga lalabs, yung mga nag-GLS. Ayan. Nakakadami kayo dyan. Palablab sa nakapin. Ayan. Ayan, mga lalabs, lablabin nyo si Girly G once again. Ayan. 1 litra din from An Channel. Ayan, Jen's Journey nagbaba ng kanyang bahay. Girly G nagbaba ng kanyang pamamay, mga lalabs. Ayan.
Gmark Autentico na gumawa ng kanyang bahay. Punta tayo kay Gmark. Kanina pa siya. Ayan. Yan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ay. Tura dan to you connect. Ayan. And return back thank you from Jeng Rico. Ayan. Tora, please connect to Jeng Rico. Ayan. Jeng Rico na gumawa ng bahay. Ayan. Ang channel dan from Mayong. Ayan. Tingnan ko nga yung kaya niya. Ayan. Sura na gumawa ng pamamahay. Sura. Ayan. Theodel. Ayan. Mga lalas paliblab naman ako sa aking member na si Ibs Mamalinta. Ayan. Pinababa po siya ni Nightbot. Leodel TV mega love shout out. Ayan. Leodel nababa ng kanyang bahay. Leodel. Ayan. Gamay vlog. Ayan. Thank you so much. Dragon Gaming. Ayan, nababa ng kanyang pamamahay si Dragon Gaming. Gmark, kumain kami sa Mang Inasal. Wow. Ay. Wow. Sa Dubai pala to. Ayan. Gmark, nasa bahay mo ako. Ayan. Kumain ka ng Mang Inasal. Ayan, nandyan si Arnaldo mga lalab. Sumanda kayo kay Arnaldo. Lahat na kayo didikitan. Ayan. Arnaldo, mega love shout out. Ayan. Palablab ako sa nakapin mga lalabs. Susunod tayo kay Girly G. Nandiyan pala si Sherwin. Ayan. Ayan, Sherwin Reyes dan si Arnaldo. Ayan, Girly G dan na agad sa'yo lalam. Sherwin Reyes dan Luslak Hosay. Sherwin, pasuklian si Gmark Autentico dan sa'yo. Ayan. Sherwin, ayan, dan si Arnaldo. Gmark dating dikit. Ayan. From Jeng Rico. Ayan. Mayong TV. Ayan. Girly G. Girly G. Tan. Thank you, Mayong. Ayan. Girly G dan pasukli. Ayan. No problem, I will pin Girly G. Ayan. Girly G. Lablabin nyo yung nakapin mga lalabs. Lablabin si Girly G. Ayan. Yan, everyday yan nag-LS. Ikitan nyo yan mga lalabs. Si Girly G nakapin. Ayan. Arnaldo Rap dan. Ayan. Heron Reyes dan Pulpak. Ayan. Awa dan Tuyo. Ayan. From Sura. Balong Balsumo dan Pasukli. Ayan. Post 50 thumbs up for you. Ayan. Animo lovers, mega love shout out. Kumusta ka na, Animo? Ayan.
Bakit wala kang pasok? Yung Areco Dantoyo, Sura, from Sura, ayan. Igalab shout out Animo Lovers. Jing Rico Dantoyo from Sura, ayan. Thanks G Mark OTW from Mayong TV, Mayong, ayan. Sir Mayong. Ayan, G Mark nagbaba ng kanyang bahay, and so Animo Lovers, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay, balong balsong dan pulpak, ayan. Meron pero mayapa. Okay lalabs. Arnaldo OTW from Animo Lovers, ayan. Walang dikitan yan, Animo Lovers. Arnaldo dating dikit, ayan. King R nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Mark nagbaba ng bahay, mga lalabs. Lablabin ng kapin, mga lalabs, ayan. Sanay kapiling ka. Jimak dan sukli from balong balsomo, ayan. Galing naman kumanta ni Girly G, ayan. Jigger dan si J Mark, pabalikan na lang, ayan. J Mark, pabalikan si balong balsomo, ayan. Jigger tahong vlog dan pulpak, pabalikan si J Mark. Arnaldo Pulpak Sir Abrogado, ayan, from Animo Lovers. Girly G Tamsak, bakas dating dikit, ay. From Jigger Tahong Vlogs. Da. Ayan, G Mark nagbaba ng kanyang bahay, G Mark. Ayan, Love Channel nagbaba ng kanyang pamamahay, Love Channel. Raldo Dantoyo from Sura, ayan. John Ray Remix. Remix. Kachupoy, ay. Kachupoy. Animo Lovers. Mayong, nandyan ka pa, Mayong, ayan. Ano yung bahay ni Sir Mayong? Nataka na talaga ako. Balong balsong. Girly G Tamsak dan from Gamay Vlogs, ay. Yan, Madam Girly G, pabalikan na lang si Gamay. Dan po kayo, ay. Sige, Animo Lovers, thank you so much, Dallas. Mag-iingat ka, ayan. God bless. Sura, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sura. G Mark, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay, G Mark. Ned's Life TV, Migalab, shout out Ned's Life.
Rose Balsomo, ayan. Sabayin mo ako, lalabs, ayan. Sabayin mo ako, Rose. Mark Pulpak Dan Sukli, ayan, from Jigger Tahom. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. DJ John Ray Remix. Salamat po sa pagpin, ay mga kaman. May pumasok sa mata ko, ay. Pati. Walong balsumo, ayan. Walong balsumo dan si Arnaldo. Pampirit pa, pampirit. DJ John Ray Remix. Pachupok. Arnaldo Dan, ayan. Rodan Tuyo, ayan. Sora, please connect to Balong Balsumo, ayan. And Eric nagbaba ng kanyang bahay. Balong Balsumo, Tamsak Dan, ayan. Massabe Mix DJs. Kanina ko pa siya dinikitan po. Ay. Sino? Huwag mo nang dikitan si ano. Ayan, gamay dan na sa'yo si ano. G Flores Remix. Si Balong Balsumo, ayan. Salamat. Rose Balsumo Pulpak dan from Jigger, ayan. Da. Ayan, Jigger Tahong Vlog. Arnaldo, this Jigger already done to you. This is RBF Mini Sound. Arnaldo, I'm already done to you. Ayan. Ayan mo na siya, ano, Jigger. Ang pansinin. Eric Garcia, ayan, nababa ng kanyang bahay. Let you go. Ayan. Arnaldo Pujols, ay.
Huwag mo nang pansinin yan. Ano, balong. Arnaldo, I'm already connected. Ayan. Huwag nyo na lang pansinin. Sabihin nyo, dan na kayo, dan. Kahit di naman. There's a problem. Nangyari. Ayan, danak rin ng dalawa, ano, balong. Danak ko dalawa, rose balsomo eh. Punta tayo kay ano, kanina pa to siya. Eric. Ambal ni Don, ay may nagalabi shout out. Don Kairis, ayan. Ambal ni Don Kairis. And may jacket ka na po. Ayan, nakabalik. Akala ko malalaglag ako. Eric Garcia, OTW, parang batang Sandstorm. Eric Dandikit, parang balong balsomo. Ayan. Ang laki ng bahay. Masbate. Of the night. Ned's Life TV full pack dan. Ayan. Love channel po. Ayan, binababa ni Nightbot. Eric Garcia, you have a big mansion. Mashallah. Mashallah, mashallah. Ayan, Jigger Town Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Arnaldo. Nanan, nanan. Gamay, nandyan kapag gamay. Gamay ba nandyan pa ba si gamay? Kalindin, miglab shoutout. Kalindin TV Vlog, hello po. Ayan, Kalindin, may jacket ka na po. Kalindin TV Vlog, hello po, host. Loko to si Arnaldo, di naman siya nakadikit sa akin. Huwag mo nang pansinin, Jigger, ayan. Ganyan lang yan siya. Palong balso mo, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Palong balso mo, ayan. May Celtic, Eric Garcia, I'm watch, ayan, from Batang Sandstorm.
Salamat po Eric, ang ganda ng video mo. Ayan. Gamay baba ka ng bahay, gamay. Ayan. Batang Sandstorm. Of the night. Nagulat ako. Yung pusa ko eh. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Higit na ako kanina sa nakapinhos from Jigger Tahom. Ayan. Gulat ako eh. Ay, ayan. Tingnan ko kung nakikita ko sa'yo gamay. Yung main ko, ha? Dati pala akong dikit gamay, ayan. DJ Rams, idol. It goes a little something like this. Lanao del Norte, Mix Club. Dan po ako with bakas. Ayan. Batang Sandstorm, I'm already connected. Ayan, ano gamay. Bigyan kita ng 5. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ako. Oh. DJ Rams, idol. Ayan, gamay TV vlog dan na po. Ayan. Pahingin na lang ng sukli. Gamay pasuklian si Batang Sandstorm. Ayan.
Yan, gamay unang dikit. Gamay vlog dan full package. Ayan, gamay pabalikan si Eric. Dan sa'yo si Eric gamay. DJ Arjun on the mix. Do it. Out na ako. Salamat. Ay. Ayan, Akrima Lalabs. Maraming salamat, Lalabs. God bless. Ayan. Hazel Cake Harang. Ayan. Big love shout out. Hazel Cake. Many sound system. Hazel Cake. Ayan. Dan Tamsakos. Meron ka ng jacket. SSC TV. Big love shout out. Ayan. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Ang ano man po. Ayan. Palablab naman po sa premiere. Ayan. Ayan, Jigs Brother Channel. Big love shout out. Ayan. Yan, may jacket ka na, Jigs Brother. Ah, si Jigger pala to. Sige, meron ka ng ano, jacket. Di nakitan ko, Lalabs. Yan, lablabin natin yung nakapin. Do it. Here we go again. Huwag mo nang pansinin yan, Madam Hazel. Ayan. Gamay pulpak dan. Ayan. Tamsakan ko yan, Madam Hazel Cake. Ayan. DJ Arjun on the mix. Loko talaga si Arnaldo kanina pa ako dikit, may bakas pa. Hayaan nyo na yan, mga Lalabs. Ayan.
This is the mix of Carles and Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Alisada, ayan. Hello host, may love shout out. Cooking with Sapia, ayan. Ayan harang, salamat sa paharang. Hazel cake dan dikit masarap na cake, ayan. Rambalong balsumo, ayan. Harang, salamat sa paharang, ayan. Yusil Vlog, mega love shout out, ayan. Good morning, lalabs. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Pulpak na sa nakapin sa premiere, ayan. DJ Romar, the best. At tayong dikit Hazel, ayan. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Kuya Jong, mega love shout out, ayan. W sa nakapin host, ayan. Kuya Jong, antok pa. Pulpak dan sa nakapin, ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Biblis, mega love shout out, ayan. Yan, Hazel cake, dinikit lang ito ng isa. This is the mix of DJ Romar, the best. Then share community, my friend, ayan. Kuya Jong, thank you so much. Kuya Jong, balong-balso mo dan sukli sa'yo, salamat, ayan. Kay Kuya Jong. Sherwin, ayan, ang gawa ng kanyang bahay, si Sherwin. Out muna ako mga idol, ayan. Sige, Diog, gamay, salamat. Ingat ka palagi, God bless. Ayan na. Ilalabs kasi mamaya mag-out na rin naman na ako. May pasok din ako mamaya. Tapusin ko lang si Kuya Jong.
Ilang minutes ka, host? Ay. 5 minutes ay. Mag-out na ako mga lalabs. May pasok pa ako. Tamsakan ko lang si Kuya Jong. Ayan. Ayan, natamsakan ko. Mention lang guys. Ayan. Kuya Jong, dan tamsak. Ayan, mag-out na rin naman ako Kuya Jong. Uy, may pasok. Ayan mga lalabs, mag-out na po ako. Everyone, thank you so much. Hazel Cake, ayan, thank you so much lalabs. Balong Balsumo, Kuya Jong. Jigger Tahom, everyone, thank you so much. Cooking with Sapia, ayan. Kuya Jong Pulpakdan, ayan. Mag-out na po ako mga lalabs. See you na lang po bukas. 5:30 AM Pinas time everyday. Mag-out na ako mga lalabs. Ako pa'y may pasok. Thanks po at sa mga kadikitan na yan. Ayan mga lalabs, cooking with Sapia, bye bye. See you tomorrow mga lalabs. God bless us all, bye bye.